Hey, what's up guys? This is Octa review. So today magka-unbox tayo ng Umidigi Bison at Helio GT at malayong kakaiba nila. At si GT ay Helio G95 while Bison naman ay Helio P60. At yun, medyo na late na rin tayo mag-unbox dito at marami na tayo nakikita mga nag-review nito. Pero ganun pa man ay i-unbox pa rin natin itong Umidigi Bison. At salamat nga pala dito, Banggood, na pinadala niyo sa akin dito at sana ay masundan pa. Joke lang. Yun. Then, syempre, sa likod ng box, meron nga ditong specs ng Umidigi Bison. Merong 6GB of RAM and 128GB of storage and 48 megapixel. At tara, buksan na natin yung box natin. So, ayan guys, nabuksan na natin yung box ng Umidigi Bison. So, ito nga pala guys ay rugged phone or rugged phone. Ayan. At may mga specs dito sa unahan ng screen. At mamaya babangkitin ko yung mga specs nito. So, check natin sa loob ng box. Baka meron pa. At yun, meron nga tayo ditong user manual. Ayan, yung user manual natin. At syempre, kasunod is yung ating Type-C na cable. Ayan, yung Type-C cable natin. At syempre, yung AC adapter na 18 watts. At medyo matagal na rin mag-charge yun eh. So, pagkakalam ko kasi halos mga 30 watts na ngayon. At yun. At tanggalin natin sa plastic yung ating sa Umidigi Bison natin. At sa likod, tanggalin na rin natin. Then ito guys, yung likod ng ating Bison. So, rug po na to. Ewan ko na lang kung gusto nyo pang lagyan ng case. At syempre guys, ay ito yung unahan ng ating screen. So, medyo mabigat siya. Pansin ko kagad. Ayan. At setup lang natin para makita natin yung UI nitong ating phone. There you go. Tapos na natin i-set up yung ating Umidigi Bison. At napansin ko kagad guys, nung unang tingin ko ay parang stock Android lang ito. At syempre guys, naka-water drop na siya to. At yung nabanggit ko kanina, naka-stock Android. Kagandahan doon, less bloatware. So, ibig sabihin lang nun, less ito mag-consume ng RAM. At hindi ganun kalakas kumain sa RAM. Dahil nga walang mga naka-install ng mga application. At syempre guys, ito yung likod ng ating Bison. Ang cute lang yung tingnan guys. Kasi meron siyang lagyan ng lanyard. At may pa-bump dun sa tabi ng ating phone. At may design din dun sa gilid ng ating Umidigi Bison. Kung mapapansin nyo guys. Ito yun. Yan. Then may nasulat na Bison sa gitna. So bakit Bison guys? Si Bison kasi ay kayang tumagal sa lamig, sa init. Pero itong phone natin guys ay syempre waterproof, shockproof at saka dustproof. Ayan. At ito naman yung gilid ng ating At sa side naman ito guys, ito ay made of metal alloy at designed by Umidigi. At syempre meron tayo ditong customizable key and power button and volume rocker. And then sa taas naman ito guys, makikita natin dito is merong audio jack which is 3.5mm jack. And then yung bump case ng ating phone. So kahit mabagsak guys, walang tayong problema dito dahil nga shockproof ito. Pero mas maganda mag-ingat pa rin tayo. Then sa kabilang side naman ng ating phone, meron nga tayo ditong custom button which is underwater camera. And then may nakasulat dito na waterproof and shockproof. At ito nga yung ating button. And then fingerprint scanner at yung SIM tray natin. So dito guys ay hybrid ito. Ito ay pwedeng dalawang nano SIM. And then 1 nano SIM at saka memory card. So kagandahan dito guys, hindi na natin kailangan ng SIM ejector para matanggal yung ating SIM tray. Yun. Then dito naman sa bottom ng ating phone or sa ilalim ng phone natin, makikita natin dito is merong mic at saka USB Type-C na port. Then sa display nito guys, meron itong 6.3 inches and FHD plus resolution, 2340 by 1080 pixel and Corning Gorilla Glass na rin ito guys. Meron itong IP68 and IP69K. So yun nga guys, pagdating sa screen size, okay pa rin naman sa 6.3 inches, tamang-tama lang yun. And pagdating sa resolution, na-impress ako dito dahil sa high quality resolution ng ating phone. So, kaya din ito mag-play ng 1080p. Then, sa processor naman ito guys, meron itong Helio P60 or Mediatek Helio P60. And then, Mali G72 MP3. So, hindi pa naman ito magpapahuli pagdating sa mga games. At kaya pa naman ito maglaro ng mga MOBA games at iba pang mga laro natin dito. Then, pagdating naman guys sa storage, ito ang pinakang nagustuhan ko dahil ito ay 6GB of RAM and 128GB of storage. At syempre, ito ay expandable up to 256. Then, sa camera nga nito, sa front camera, meron nga itong 24
megapixel dito sa front. At ito yung pinaka-nagustuhan ko rin dito guys. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga sample. And then dito naman sa rear camera, meron nga itong quad camera setup na merong 48 megapixel sa main nito. At yun, ito yung UI ng camera app natin. So open lang natin yung camera. Then makikita natin dito merong flash, AI, HDR and settings. And then dito naman sa baba merong beauty, then video, picture, portrait, and extra. So yun nga lang guys, wala tayo ditong slow motion and then OIS dito sa ating phone. And sana nadagdagan pa yung features nitong ating camera pagdating sa pagpipicture. At nagustuhan ko kasi yung camera nito compared dun sa ibang mga phone. At ito guys nga yung ating sample shots. Then, syempre guys, sa operating system natin, ito ay merong Android 10. Sana mag-11 pa to. At, yun. Ang gaganda dito guys, ito ay less bloatware at walang makaibang naka-install kundi yung mga Google lang. At, yun. Then, sa battery naman ito guys, ito ay merong 5,000 mAh battery at 18 watts fast charge. At, siguro kaya na ito mag-charge hanggang 1 to 2 hours. Full charge na yun. At, yun. At syempre guys, itatry na rin natin yung ibang features ng Bison para matest natin. At ang una natin itatry is yung ating customizable key, which is yung smart key. At meron nga dito single click, double click, and long press. So sa single click, ang lalabas din ay yung flashlight natin. And then sa double click naman is yung screenshot. And then sa long shot is yung underwater camera. Ayan. Then, dun sa isa namang customizable key ng ating phone na Bison, dun sa left, meron naman ditong selo na off. At yung iba pa na meron ditong PTT or SOS dun sa ating customizable na isa. At yun, meron ding location, ayan. Then, sa left side ulit ng ating phone, meron nga tayo ditong fingerprint scanner. At itatry natin kung mabilis ba itong mag-respond. And so far, mabilis naman mag-respond yung ating fingerprint scanner. So, kahit soft touch lang ang gamitin natin dito or di masyadong matiin, ay magre-response agad yung ating fingerprint scanner. At syempre guys, hindi mawawala yung face unlock natin dito. At itatry na rin natin kung mabilis bang mag-response yung ating face unlock. At yun nga, mabilis naman makadetect yung ating phone na Bison pagdating sa ating face unlock. So yun, di mawawala yung ating Antutu benchmark dito sa ating phone para malaman natin kung ano yung magiging score ng ating Umidigi Bison. So guys, at pagdating sa Antutu benchmark, ang naging score natin dito ay 168K. Ayan.
or 168,000 at hindi nagpapanlayo sa ating Redmi 90. So abangan nyo guys yung comparison natin dito sa ating channel ng Redmi 90 at saka Umidigi Bison. So guys, masasabi ko lang dito sa Umidigi Bison is full-fledged rugged smartphone and maganda ang design nito guys at matibay. So kahit mabagsak, walang problema dito. At yun, pagdating sa camera, meron nga itong 48 megapixel quad camera setup at ginamitan ito guys ng Sony IMX586. Yan. Then sa display naman ito guys, meron nga itong 6.3 inches na screen size at kaya nito mag-play ng hanggang 1080p. So okay pa rin namang manood dito ng mga movies, yan, mag-YouTube, walang problema dito o kaya Netflix and live streaming. Then syempre, ang pixel per inch nga nito guys ay 409. At isa pang nagustuhan ko dito sa Umidigi Bison is 6GB of RAM and 128GB of storage. At syempre expandable up to 256GB. And in terms of performance ng ating phone ng Umidigi Bison, so hindi ako nakakaramdam ng kahit anong lag dito or delay kahit mag-multitask ako dito. And naglaro ko ng ibang mga games at hindi rin naman ako nakakaramdam ng kahit anong frame drop dito sa ating phone. At syempre guys, sa battery nito na 5000 mAh battery at kaya nitong tumagal ng hanggang 6 to 8 hours. At syempre guys, yung pang last nito is yung price nito. So halos nasa 7.5 or 7K ito. At sa mga gustong umorder, ibibigay ko yung link sa description box. At yun, thanks nga pala ulit sa Banggood. At hanggang dito na lang this abstract review from our upcoming phone and unboxing. Please like, share, and subscribe and click the bell button para lagi kayong updated. Peace!